Magkano dito? Sa Parapan dito? Pili pamilya? Ha? Ito? Hindi Angelina. Kamu dito agi? Ah. Umatas lang. Habis dito. Balik. Lihat dito agi. Balik. Ha? Dito. Kaya na istikas doon. Ha? Parang nga ba? Mga balik-balik dito. Mga pinaging Angelina. Napagyan pa yung speech. Oo. Ang mga taga-ubos, pili kasaka. Taga-taas, pili makatakaw. Balik sa pagkakit, kaya mag-kuhan niya sila, mag-organize sa market club. Parang balik. Selamat. Kini siya plano ane, punoon nga international racetrack. International racetrack. Kaya kanang diha, ano sila nga dahil kuhan, wakeboarding activities. Wala, ginano? Oo, intercom, sige, namin plano. Para sa adventure tourism.